aray. Si pangit ko. Huwag kang malikot ano. Huwag kang malikot. Dapat eh, sinabi mo ako. Hindi. Ganun ko lang. Aray BJ, merong, aray yung flip video mo, merong yung night vision, parang ganon. Kahit sa gabi. Yan. Bukas, habang Ha? kinikinuman diyan. Magbawa sa samin. Oh, may ilaw. Ayan, walang ilaw. Hoy! Hoy, hindi ka makita ang mukha mo eh. Yayain mo. Nagkita kami ng tito. Nakita namin ni parang BJ. Tataba niya. Saan? Ah, hindi. Sa computer. Nung isang, nung makausap ko na Lola Rene. Oh? Nakita mo? Oo. Hindi nga rin. Nakausap mo? Diyan na rin si Irene. Minadgat ang kaya. Pa? Oo. Ano, wala na rin. Kulang pa yung Hindi tanda. kinakain. Ano nga pangalan to si Francis? Francis? Shit! Hindi ka pumasok kanina? Ha? Hindi ka pumasok? Bakit? Ha? Ay, siya mayo ka. Kinukuha na ko ng video kasi. Ganyan, siya mayo.